paglalagay ng passing light gamit yung busina, kailangan natin ito, tawag dito diode. Yung diode, function niya one way bulb. Kumbaga yung current nagpo-flow lang sa isang direction, hindi siya magpo-flow sa kabila. Kung matatandaan niyo yung passing light, nung naglagay ako ng passing light gamit beng-beng, ito yung main switch, ito yung beng-beng. Ngayon sa ground siya nakalagay dahil yung busina kumbaga may power siya. Kapag binusina mo may ilaw, hindi tayo pwedeng maglagay dito. Babaguhin natin ngayon yung circuit natin. Nangyayari ganito. Yung 85 niya direct na sa ground. Yung 30 syempre positive ng battery. Yung 87 ito yung LED light natin. Ngayon dito sa 86 ito yung ignition. Dito tayo ngayon maglalagay ng diode. Yan. Ito yung symbol ng diode. Kung makikita nyo dito, may puti yan. May puti sa dulo. Ito yung puti. Yun ang pagkakalagay. Ngayon yung main switch ko, ito na ngayon. Ito yung main switch. Ito yung passing switch. Na nakakonect sa ignition. So ganito ang magiging diagram natin. Sa 86 nakakonect yung ignition na may switch, main switch, saka itong passing switch, yung beng-beng. Dito rin nakakonect yung diode na papunta sa busina. Tapos the rest pareho lang. Yung 85 direct na sa ground. Okay.
Itetest ko ngayon ng tap ko sa busina. Nag-tap na ako kanina. Nagamit ako nito, yung test light. Hindi tayo sa ground. Sa busina. Kailangan i-ilaw ito. Yung busina ko. Okay, success yung tap. Lalagay ko na kayo yung diode.